Kamusta mga boss? Panibagong araw na naman. Siyempre, panibagong game tutorial na naman po tayo, no? So, for today's video natin mga boss, ituturo ko po sa inyo kung paano nyo madadownload at malalaro ang WwE All-Star, no? So, naka-highly compressed po ito mga boss, no? So, 80 MB lang siya. So, napakasulit na, no, para sa WwE All-Star na game, no. Tas 80 MB lang. Siyempre, offline natin tong malalaro. Tas gagamitan natin siya ng emulator na PpSspP Gold, no. So, yung link niyan, lahat ng kakailanganin yung link pala. So, lalagay ko sa description ng video, no, mga boss. So, proceed na tayo. So, pagka-click nyo ng link ko dyan, mga boss, ganito nyo ma-access yan, So, wait lang natin. Hintay lang natin ng konti. Yon. So, pag lumabas na to mga boss, itong continue to resort WWE All-Star. I-click nyo lang po yan. So, pagka-click nyo, pupunta tayo dito. I-scroll nyo lang. Tapos, makikita nyo tong 8 seconds na to. Magka-countdown yan mga boss. Yan, nagka-countdown na siya. So, pag nag 0 seconds na siya mga boss, i-scroll po natin ulit pababa. Makikita natin tong kulay green na get link. Click natin yan. So, ito na yung link ng WWE natin. So, 80 MB lang siya, di ba? So, i-click ko lang yan, mada-download nyo na siya mga boss. So, pag na-download nyo na yan mga boss, is pupunta naman tayo ngayon sa Z-Archiver. So, yung link nito nasa description din yan mga boss, para din na kayo mahirapan maghanap. So, pasukin natin yan. So, pag nandiyan tayo sa loob ng Z-Archiver, punta tayo ng download. Tapos, hanapin natin yung, ito na pala. Ito yung dinownload natin na file. So, ang gagawin natin dyan mga boss is i-click nyo lang po yan. I-click nyo lang. Tapos, click nyo tong extract. Tapos punta kayo ng device memory. Punta kayo ng PSP mga boss. Hanapin nyo sa baba. Ito. Pagpunta nyo ng PSP, punta kayo ng game. Tapos dito nyo po i-extract yung kinapin natin na files. Ay yung i-extract natin. Dito nyo po ilalagay. So extract na natin. Walang ano yan, walang password o kahit na ano pa man. So mabilis lang yan kasi 80 MB lang So, yun, tapos na. So, pag natapos na mga boss, pag na-extract na natin yan, pwede na po natin laruin yung game. No? Tapos tayo. So, papakita ko sa inyo yung konting gameplay, So, pagkabukas nyo ng, mga boss, ng PpSspP nyo, para makita nyo yung game is, punta lang kayo dito. Pag nandito kayo sa games yan, hanapin nyo yung PSP. Hanapin nyo yung PSP. Ito, click nyo yung PSP. Ito. Pagka-click nyo yan, nandyan yung game natin. Ito na yung game natin. WWE All-Star. So, ano na natin siya? Laruin natin. All-Star. So medyo annoying yung lookout na yan mga boss, no? Pero dyan lang naman yung bug na yan. So piliin natin to si The Rock. Kalaban niya si Triple H.
So mawala rin yung mga boss, no? So, doon lang yung pag namimili ng player. Ewan ko ba yung sa bag na yun, di matanggal. Pero pagka naanapan ko ng way para matanggal yung mga boss, i-re-upload natin to, no? Or i-comment ko sa comment section. Yeah, it's cooking. Dun, dun, dun. Darak ko. Triple H. Let's start. Look out, look out, look out. Okay na ka. Boom. So let's go. Boom. Sakit ah, sakit nun ah. Oh. Ano ka super dito? Mag-iina pala ako. Patay ka ngayon. Boom, panis. Boom, super pala yun. Pala super. Yo, boom, panis. Uy, nahuli din tayo. Oh, takti na yan. Di pwede yan, di pwede. Lika. Boom. Super pala, ganun lang pala yung super. Ay, mali. Putik, bugbog na tayo. Patay. Boom. Nagis.
Aray. Tawa-tawa ka na naman, sir. Tatawa ako ng ice cream. Pag-mobile ka sa limit ko. Ano bang, hindi ko mapatay-patay ito ah. So, ganun nyo lang kung paano nyo madadownload, malalaro ito mga boss ha. So, mahaba na yung video natin. Hanggang dito na lang siguro to. Kaya nang bahala mag-explore. Boom. So, hanggang sa muli mga boss, no? Alright. Boom. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's